Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-game test natin itong Realme C11. So tara mga ka-J-Vlog, check natin! Shoutout kay Kian Xavier, kay Anthony Sambili, kay Raven Gaming, kay J. Roland de la Cruz, kay Fatima Ogena, kay John Castellano at kay Razel Valdez. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa support. So bago tayo mag-start, ito paling specification si Realme C11. Sa OS, out of the box, meron siyang Android 10 with Realme UI. Meron siyang MediaTek Helio G35 na chipset. Sa CPU, meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.3 GHz. Sa GPU, meron siyang PowerVR GE8320. Meron siyang 2GB RAM at 32GB internal storage. Pero itong i-game test nating review unit ko ay merong 3GB RAM at 32GB internal storage. At uulitin ko mga ka-J-Vlog, isa lang ang variant na marirelease sa Philippines, yung 2GB RAM at 32GB internal storage na merong official price na 4,990 pesos or almost 5,000 pesos. Sa battery, meron siyang 5,000 mAh non-removable battery with 10W charging. Ang maganda naman din dito sa Realme C11, meron siyang game space. So malaking tulong to pag naglalaro kayo kasi ino-optimize niyo yung phone niyo for better gaming experience. At meron na siyang nag-detect na itetest natin, yung PUBG Mobile at Mobile Legends. So dagdag natin yung iba. Okay na, nadagdag na natin lahat ng i-game test natin. 5. Meron tayong Call of Duty Mobile, Marvel Super War at NBA 2K20. And yung ating mode ay nasa balance mode. Set natin siya sa competition mode since mag-game test tayo kasi mas nagpo-focus to sa performance. And meron din tayong signal strength at meron tayong estimated battery life. Ayan. Pwede rin tayo mag-block ng notifications, reject calls, block calls and banners, and pwede rin tayo mag-allow ng calls and notifications. Ang internet connection pala natin is 4G mobile data at smart ang ating SIM card. At yung natirang storage niya dito sa 5 nating na-install, tingnan natin. Meron na lang tayong available na 3.78GB after ko na-install yung 5 games. Battery test tayo dito sa Realme C11. Maglalaro tayo ng 10 minutes ng Mobile Legends. Tignan natin kung ilang battery percent ang mababawas. So ito ang ating settings. HD mode naka-on. Graphics natin nasa high. Tapos naka-on yung high frame rate mode. Outlines din naka-on at yung shadow. Naka-full download na rin ang ating resources. Start tayo sa battery test. Nag-start tayo sa battery percent na 89%. 10 minutes. So yun mga ka-J-Vlog, 10 minutes na. Tingnan natin kung ilang battery percent na lang natira. So may natira na lang na 86% sa 10 minutes sa paglalaro ng Mobile Legends dito sa Realme C11. So 3% lang nabawas, napakunat ng battery niya. Game test tayo ng Mobile Legends dito sa Realme C11. So ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa high, naka-on ng outlines at shadow. So pagdating sa Mobile Legends, kaya naman i-handle ni Realme C11 yung high settings ng larong to.
Medyo naka-experience lang tayo ng minor frame drops along the way, pero manageable naman siya. And yun nga, in-advise ko sa inyo kung gusto nyo pa makalaro ng mas smooth dito, siguro i-off nyo yung outlines niya. So yun mga ka-J-Vlog, playable na playable ang Mobile Legends dito sa Realme C11. Maganda siya. Next naman is PUBG Mobile. So ito ang ating settings. Graphics balance, frame rate medium. So pagdating dito sa PUBG Mobile, playable siya sa Realme C11 sa ganitong settings, and so far okay naman yung gaming experience ko dito, and maganda rin naman yung movement ng player, smooth naman siya kung makikita nyo naman. And so far wala rin akong experience na any frame drops sa ganitong settings. So yun mga J-Vlog, maganda rin mag PUBG Mobile dito sa Realme C11. Next naman is Call of Duty Mobile. So itong ating settings. Graphic quality low at frame rate high. So pagdating dito sa Call of Duty Mobile, playable din siya dito sa Realme C11 sa ganitong settings, at sobrang ganda ng movement ng player, pero naka-experience lang tayo ng minor frame drop. Next naman is NBA 2K20. So set natin yung settings niya. Naka-high na siya mga ka-J-Vlog, kasi nung nag-battery test tayo dito, nakaset siya sa high setting. So ito na lang ang set natin.
So pagdating dito sa Realme C11, nakakagulat talaga na playable ng NBA 2K20 dito in high settings. Pero kung makapasin nyo naman minsan nag-slow movement yung players at nag-frame drop siya. Pero yun nga, nakakalaro naman tayo sa high settings dito. Compare sa mga ibang smartphones na kapresyo niya na sobrang slow movement yung mga players. And sobrang layo nung difference ng performance ni Realme C11 compared sa mga ibang smartphone na kapresyo niya sa pag-handle ng NBA 2K20 in high settings. And kung gusto niya naman makalaro dito ng mas smooth pa, babaan niyo na lang yung settings sa medium or sa low. Next naman is Marvel Super War. So ito ang ating settings. Battle graphics very high, system graphics very high, HD mode high, tapos high frame rate mode naka-on. And naka-download na pala yung expansion pack. So, tingnan muna natin kung naka-on pa yung high frame rate mode. And kung mapapansin nyo mga ka-J-Vlog, naka-off na yung high frame rate mode. Meaning, naka-detect siya ng frame drops along the way, kaya nag-adjust siya. And yes, napansin ko rin naman yan habang naglalaro, pero minor lang naman. And playable naman ang Marvel Super War dito sa Realme C11 in high settings. Okay naman siya. So mga ka-J-Vlog, pasado sa game test ko itong si Realme C11. Na-handle niya naman yung mga tinest kong games, pero sa iba, naka-experience tayo ng mga minor frame drops, pero manageable naman. And overall, maganda ang gaming performance na itong si Realme C11. Biruin nyo, less than 5,000 pesos, kaya niyang i-handle yung high settings ng NBA 2K20. At ang maganda rin sa smartphone na to, sobrang ganda nung battery performance niya. Kung mapapansin nyo naman kanina, naglaro tayo ng 10 minutes, 3% lang ang nabawas. Kaya perfect talaga yung battery capacity nitong si Realme C11 for gaming. Tapos idagdag nyo rin yung malaking screen size niya. So yun mga J-Vlog, kung naghahanap kayo ng isang gaming device na sobrang mura, consider nyo na tong si Realme C11.